Natatag ng City Health Office ang kahandaan ng mga kinatawan mula sa iba't ibang barangay sa isinagawang biligtas sa emergency at natural na sakuna kahapon, December 9 sa Dagupan. Layunin ng aktibidad na palakasin ang kaalaman at kakayahan ng barangay sa paghahanda at pagtugon sa mga emergency at natural na kalamidad. Tinalakay dito ang mga pangunahing hakbang na dapat isagawa ng barangay sa oras ng sakuna upang masiguro ang kaligtasan ng mga residente. Ayon sa pamahalaang lungsod, mahalaga ang papel ng barangay bilang unang tumutugon sa mga insidente sa kanilang nasasakupan, kaya't kinakailangan ang ganitong uri ng pagsasanay. Binanggit din sa aktibidad na nananatiling walang naitalang casualties sa syudad matapos ang nagdaang bagyo bilang patunay sa maayos na koordinasyon at kahandaan ng mga barangay. IFM News. IFM News. IFM.